Big love shout out. Ayan mga kadusanan. Enjoy na enjoy yung kapatid ko ngayon mga kadusanan sa pagkanta ng paborito niyang kanta mga kadusanan. Hindi nyo lang narinig mga kadusanan kasi alam nyo naman mga kadusanan. Ayan. Kuhang-kuha niya talaga yung mga kadusanan. Tono ng kanta mga kadusanan. Iba talaga mga kadusanan kapag paborito mo yung isang kanta, makakanta mo talaga siya na kahit hindi naman perfect pero effortless mga kadusanan. Ayan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.